Nagkalat na thumbtacks at kahoy na may mga pako ang tumambad sa ilang motorista na napadaan sa Karamoran, Catanduanes nitong Lunes. Ayon sa Karamoran MPS, posible daw na ang mga kabataan lamang sa naturang lugar ang nagkalat ng mga ito sa daan. Nangangamba ngayon ang pulisya na posibleng pagmulan ito ng insidente. May mga namataan daw ng mga teenager nung time na yon bago naka-recover yung ganong bagay. So, base sa natin is doon galing yung mga bagay na yun, kinalat sa lugar na yun. Wala na mga nasaktan or na pinsala. Nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng otoridad sa pagtukoy ng mga taong nasa likod ng pagpapasaway. Nakipagtulungan naman tayo sa barangay officials and sa mga residente na lapit sa lugar para matukoy yung pagkakilala ng mga kabataan na gumawa ng ganong bagay. Pwede po natin silang patawag at kasama ang kanilang magulang kung sila ay mga minor de edad or wala pa sa tamang edad. Pagsabihan para maging aware din sila sa kung ano ang pwedeng may dulot ng ganong ginagawa nilang bagay sa mga motorista. So kasi delikado po yung ginawa nila eh. Kaugnay nito, nanawagan ng otoridad sa mga motorista na agad ipagbigay alam sa kanila kung sakaling may ganitong insidente sa lugar at manatiling alerto sa pagmamaneho para makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.